Ayan na, ayan na. Ayan. Wala ka laglag. Laglag, laki. What's up sa inyo mga adis? Subukan lang natin to. Yung bagong hanap natin, no? Dito siya. Pakita ko muna sa inyo. So, pangalawang araw to. Ayan. Ang isang gabi namin nakuha. Ayan. Tercera or TM size. Subukan na natin. Ang ganda kasi tignan. So, tignan na natin kung lalaban na siya. Tapos yung mga kalaban niya nandito naman. So, itong tigre. Ito. Ayan. Ayan. Lion spider kung ano. Yung pala, lion spider pala. So, yun yung magkalaban. Kasi hapon na ngayon, katapos na ng ulan, kaya hindi kami nakapag-video. So, ito naman test fight lang. Ito talaga mga kaji, walang kondisyon to. Subukan lang talaga natin kung marunong yung matatapang yung gagamba dito. Kahit walang kaya natin bumulik. Ayaw ata. Ito yun, yung mga kalaban yan. Ang gagamba natin. So game na natin mga kaji. Gusto ko lang kayo bigyan ng laban ng gagamba. Tignan naman natin. So malilit na size to papuntang TM size lang to. So pili kayo pala kung saan kayo. Dito kayo sa medyo dilawin na to o dito yung magandang gagamba. So tara game. Game. Parehong laglag Parehong laglag. Hindi natin magamit yung ruweda kasi makapal yung stick nun pang malalaking gagamba. Oh, harap. Wala, umayaw na. Mga bagong gagamba pa lang kasi. Ayaw pa. Parehong ayaw lumaro. Isa gusto kumagat kaso ayaw eh. Hindi kaya. Mas malakas to sa persahan. Patay ka ngayon. So ayaw talaga, ayaw. Last one. Alangan talaga. So tabi natin to mga adino. Hindi talaga nila kaya to. Medyo natural na matapa. So balik na natin to. May gusto kong itry yung malalaki kong gagamba. Tignan natin. Kasi matatanda na yun. So palaruin natin, subukan natin. Never ko pang nailaro yun. So subukan na natin. So ito subukan natin mga aji. Yung matatandang gagamba. Kasi tingin ko mamamatay na pareho to. Pareho ng matatanda eh. Subukan na natin. Maglalaro sila. Game. 2 buwan na kasain to. Oh, bagal masyado to. Oh. Nakaw. Oh. Biglang bumilis. Dumaan lang sa likod. Biglang bumilis tumakbo. Wala na pala. Wawa na talaga.
Oo, ang matandang Gagamba. Laon na talaga. Saan pa natin mga subukan na natin. Ipit pa sa sapot niya. Naku. Naku. Bayan, medyo nagigising na siya. Wala, parehong matatakot nito. So tabi natin ito mga Aji. May gusto kong gawin. Halika baby. So may gagawin tayo mga Aji. On mo na baby. So ito subukan natin ito mga Aji. Oh. Kaya to part 2 na ito. Part 2. Kaya tingin kung kakayanin niya to. Yan o. Yan yung diferensya nila sa size. Oh. Yan. Yan subukan natin. Kung kakayanin niya nga. Masyadong malaki. So, game. Yan. Game. Natin to. Oy, baba. Listen. Gabing gigigil yung Gagamba. Lalaki. Yan na. Yan. Wala ka laglag, laki. Tapang. Yan o, grabe o. Saba nga. Sinaputan na yung stick ko, kinakagat na yung stick. Yan na, sige nga, dama nga. Sabi yung stick ko, di yun na matanggal o. Hindi, kunin natin siya. Try natin kunin natin siya. Malaki. Wala. Bakla. Sabi magsapot yun. Wala ko. Sabi naman do. Gol, grabe kay isog gol oh. Grabe kay isog oh. Hindi putos na itong dako ang alamang. Kain yung malaking Gagamba. Yun lang. So wala talaga. Matapang mga G, hanapan natin to ng kamats na to. Baka bukas dating yung kamats na ito. Yan o. Tabi na natin to, kanya na to. Pinaghirapan niya naman eh. Hanapan natin ang kamats na yan. Masyado kasing malaki. Yan. Kanya na yan.
Ito, gagamba to. Yan o. Ayog na, dyan na. Yan yung pagkain mo.